bagong pananaw sa produksyon. Isang mapagpalayang umaga Pilipinas, Diyos Marhay na Aldaw Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umatakibo, makabuluhan at mahalagang talakayan sa pagsasaka. Ang ating kaugnay School on the Air on Organic Agriculture dito po sa probinsya ng Camarines Norte, the gateway to Bicolandia. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, ATI Bicol, sa pagkikipagtulungan po natin sa Camarines Norte Provincial Local Government Unit at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 12 munisipyo ng ating probinsya. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impilan ng radyo dito sa Camarines Norte, DWEN 100.5 Cool Radio tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at tuwing Sabado at Linggo naman sa ganap na alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Isang oras po tayo magsasama-sama sa araw ng Biyernes, Sabado at Linggo. Okay? Sa loob po yan ng almost siguro mga 3 months. At syempre sabay-sabay na matututo sa pamamaraang organiko. Gandang buhay po sa ating 500 farmer enrollees at syempre ang kanya-kanya nilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 12 munisipyo dito po sa lalawigan ng Camarines Norte. Magandang umaga po at araw sa bayan ng Basod, Kapalonga, Daet, Jose Panganiban, Labo, Mercedes, Paracale, San Lorenzo, San Vicente, Santa Elena, Talisay at Binsons. Ngayon pa lang po ay kami taos-pusong nagpapasalamat na sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarabay Channel at FB page ng ATI Bicol. At syempre sa FB page din ng nabanggit na partner radio station natin dito sa probinsya ng Camarines Norte, ang DWEN 100.5 Cool Radio. Okay. So, ngayong araw po ay makakasama natin muli upang ipagpatuloy ang talakayan sa paksang producing organic vegetables. Okay? Learning LO2 na po ito kasi naumpisa na po natin yung first part, ang LO1. At ngayon po ay mag-umpisa naman si Ma'am at para talakayin sa atin yung learning outcome 2. Okay? So, sa producing organic vegetable pa rin po. Sabi po nga natin ito, medyo mahaba-haba ang ating discussion sa ating producing organic vegetables. Okay? Siyempre, ang ating napakasipag na TESD Specialist 2 ng TESDA Region 5, Miss Emily V. Gimpol. Magandang umaga, Ma'am Emily. Magandang umaga sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating masisigasig na mag-aaral ng School on the Air on Organic Agriculture. Ngayon po ay nasa ikalawang araw tayo ng pagsasanay sa Produce Organic Vegetables. Kumusta po ang lahat? Handa na po ba ang lahat na matuto muli? So, yun po. Balikan lamang po natin ng isang topic sa Learning Outcome 1. Ito po ay tungkol sa pamamaraan ng pagpupunla ng buto o seed sowing. Ito kasi ang kadalasang pinagagawa kapag kinokondukta or may nangyayari pong assessment. So, ito po, procedures of seed sowing. Una po, kailangan po nating ihanda ang mga kinakailangang materyales. So, syempre dahil seed sowing po yan, kailangan po natin ng buto, ng seedling trays o kaya seed box, hand trowel, syempre po yung nabanggit natin nung una na mga growing media. So pero dito po sa bahaging ito may rekomendasyon po dito na growing media. Pero pwede din po itong mabago, depende po sa available na mga sangkap para po sa pagtatanim, yung mga halimbawa yung vermicast. Kung meron kayong ipa, pwede rin. O kaya yung carbonized rice hull, yung lupa o yung garden soil. So, yun po. Pwede pong mabago siya. Depende po sa available po sa inyong lugar. So, yun po pag naihanda na po yung mga gagamitin.
So, syempre po, sabi nga, dapat pagpipilian nyo po kung anong available sa inyo, kung may seedling tray. So, ang kagandahan kasi ng seedling tray, pag naglilipat ng tanim, so ibig sabihin mas buo mong makukuha yung seedling na kasama yung kanyang lupa. So medyo bawas yung stress po na dinadaanan po ng seedlings. O kaya pwede naman po yung seed box, yung kadalas kumbaga parang una ng practice ng mga magsasaka yung paggagamit ng seed box o kaya ng seed bed. So, kailangan lang po sundin yung rekomendasyon na ratio, yung 1:1:1, pag naghahalo po ng mga tinatawag na media components. So, ang example po, halimbawa, isang sako ng vermicast, plus isang sako ng carbonized rice hull, plus isang sako po ng garden soil. So, yan po, may rekomendasyon din po yung sterilization, yung para lang po masiguro na walang nabubuhay dyan na mga posibleng magdulot ng damage sa pananim. So, ang sterilization po, pwede po yung magpakulukan ng tubig, bubuhusan mo lang yung growing media, saka palalamigin. O kaya, pwede naman po siyang ibilad, pwede naman po siyang parang isasangag. So, may mga iba't ibang pamamaraan po sa sterilization. So, yan po ay nasisiguro na yung tanim ay hindi niya dadaanan yung sinasabing dumping off po, yung sumibol na siya, nabuhay na siya, tapos biglang natutunaw yung halaman, yung biglang namamatay doon po sa pinakababa niyang portion o yung sa base nung seedling. So yun po, pwede po si sterilization. Tapos po pag naihanda na po yun, so maghalo po ng pwede pong IMO, pwede din po yung lactic acid bacteria serum, pwede din po yung FPJ. Pero pwede din pong isa lang na klase na concoction. So yung 20 ml na indigenous microorganism or IMO, so depende po kung anong available, ihalo mo po siya sa 1 litrong tubig. So yun pong pinaghalo na 20 ml sa 1 litrong tubig, yun po ang gagamitin nyo na pangbasa doon po sa growing media. Na ang pagkakabasa niya o yung sinasabing moisture content ay nasa 30 to 40% lang po. So, yun po pagbasa na siya, nakita na natin na 30 to 40% moisture, yung sabi nga niyan, pag piniga mo siya or pag piniga mo siya, mabubuo yung growing media. So, ilalagay na po siya doon sa seedling tray. Tapos po, pag nailagay na siya, para masiguro po na dasik, yung sakto lang yung pagkakadasik, pwede naman pong gumamit ng 2 seedling tray. Yung isang seedling tray po, yun po yung may growing media. Tapos po, yung isang seedling tray na bakante, ilalagay po, itatapat po doon sa may laman na seedling tray. Tapos yun po yung gagamitin natin na parang pang buo ng butas. Doon, yung butas na yun yung lalagyan ng mga buto. So, ang kagandahan po noon, pantay-pantay po yung pagkakadasik po ng growing media. So, pag okay na po siya, then ilalagay na po yung isang buto. O kaya depende po doon sa rekomendasyon na nakikita naman po doon sa pakete po ng seeds. So, yan po. Then, pag nailagay na po, pwede po natin siyang tabunan na ng pwede po siyang tabunan pa nung natitirang growing media. So, sabi nga niyan, depende po sa lalim, rekomendasyon po nung nasa pakete. So, pag medyo malaki-laking mga buto, ibig sabihin, mas malalim ang pagkakatanim niyan, medyo madami-dami ang ilalagay natin sa ibabaw. Pero pag mga maninipis lang po, maliliit na buto, so ibig sabihin parang tamang matabunan lang kasi minsan kung hindi po secured po yung lalagyan natin ng mga seedling tray, minsan nawawala na lang kasi halimbawa nakita siya ng ibon o kaya nakuha ng langgam, may mga nauna ng mga nakakakita ng buto para siya ay gawing pagkain.
Then pag nailagay na po yung buto at natabunan na siya, then didiligan po uli siya nung concoction, yung tira po na pinaghalong 20 ml na IMO saka yung 1 litro. So kung kulang po, pwede naman pong gumawa uli. So yun po, pwede siyang, dahil nga po mga bagong lagay lang yan, mga bagong punla, so syempre po isisiguro natin na ang pagdilig sa kanya ay dahan-dahan lamang o kaya parang wisik-wisik lamang para hindi po matapon yung mga buto, lalo na kung maliliit. So, yan po yung ano. Then, pag nakapagdilig na po, wag pong kalilimutan lagyan siya ng label. Ano po ang kagandahan ng may label? Siyempre po malalaman natin or matatandaan natin kung ano po yung butong itinanim natin at lagay din po yung variety. Kasi halimbawa sa sili, ang sili ang madaming variety. Ang kamatis, ganun din. Actually, lahat po ng gulay may kanya-kanya po mga variety. So, para malaman po natin yung saktong klase nung tanim or gulay na inilagay po natin, ilagay po natin yung variety. Tapos kung kailan po ipununla at kailan po siya ililipat. At syempre po kung sino po yung nagtanim. Tapos po, makaraan po ng 3 o 5 araw o kaya depende po doon sa tagal ng germination o nung pagsibol ng buto, pwede po nating bawasan yan. Syempre kung isa lang, di wala ka naman ibabawas. Pwede ka pang maglagay uli. Kasi halimbawa sa sili, mga 4 na araw o 3 araw, meron na yan. Pero yun po, kung wala nga talaga, so pwede tayo maglagay uli. O kaya, kung successful po yung pagsibol, so babawasan natin yung mga nag-germinate or sumibol na mga buto. Bakit po natin babawasan? Para po masiguro natin na wala pong kaagaw sa nutrisyon, walang kaagaw sa pagsipsip ng tubig, walang kaagaw sa espasyo, yun pong halaman. So, kung magaganda po yung sibol, so pwede po nating, yung tatanggalin natin, pwede nating ilipat doon sa bakante pang seedling trays. O kaya po kung hindi talaga, alam parang may sakit yung itsura at hindi siya maganda, so yun po, pwede po natin siyang tanggalin at sabi nga niyan, i-dispose. So, pero kung hindi po seedling tray ang gagamitin, halimbawa ang available po ay seed box, so pwede, o kaya seed bed, so ang gagawin po, yung ganun din po, 1:1:1, mas ilalagay lang dun, tapos syempre, idadasik ng kaunti, pwede naman pong gumamit ng kamay, o kaya kung ano man pong pwede nating, halimbawa yung may scrap po, halimbawa may tabla, pero wag naman pong diinan maigi at medyo pangit naman po pag compacted na yung growing media. So, yung sakto lang po na pagkakadasik. Tapos gagawan po natin siya ng 2 cm rows. Ibig sabihin po yung distansya ng bawat row ay nasa 2 cm lang, hindi aabot sa 1 pulgada. Tapos po, depende na naman po sa klase ng buto. So, pwede, yung lalim niya po, nakadepende po doon sa klase ng buto. Pwede pong mga 1 cm lang, o kaya ang iba nga po, ang ginagawa, sa ibabaw lang siya, ibinubudbud, tapos tinatabunan na lang ng kaunti. So, dapat pantay-pantay lang po para hindi maging problema yung pagtatanggal. Sa mga, sabi nga niyan, mga bihasana sa pagtatanim, kahit yan nagsisiksikan, alam ang diskarte kung paano tanggalin. Pero pag medyo baguhan pa lang po sa pagtatanim ng gulay, so kailangan po nating sundin yung mga rekomendasyon para po masiguro na hindi mamamatay o hindi mai-stress po yung mga seedlings if ever po na siya ay ililipat na. So, yun lamang po yung dagdag na sabi nga kaalaman tungkol doon sa pagpupunla.
Kasi ang tinitingnan ko po doon, napakahalaga po magkaroon po kayo ng ideya na pag may assessment pala, ito yung mga pwede pong ipagawa sa inyo. And kahit po walang assessment, syempre po, pwede nyo pong gawin yan bilang practice sa inyong mga taniman o garden. So, dun po. So, ngayon po, lilipat na po tayo sa learning outcome 2 o yung plant seedling. So, nabuhay na yung mga ipinunla natin. Ililipat na natin siya doon sa kanyang permanent field o yung kanyang talagang lugar na kung saan doon siya lalaki. So, syempre po, dahil nasa field na, kailangan po yung land preparation. So, ano daw po yung land preparation? Ang typically po, pag sinabing land preparation, pumapasok sa isip natin yung pag-araro, pagsuyod, pagpantay ng lupa, para daw ano? Para yan po ay maging, sabi nga, para maging paborable sa paglaki ng halaman. So, ang kagandahan po ng land preparation, yung mga, sabi nga, yung mga nutrients na nandoon, yung sustansya na nandoon sa lupa, mas nagiging available siya. And at the same time po, yung mga damo-damo na nandoon, mas lalong nagiging effective yung pag-control sa kanila. Kasi syempre, mahuhukay mo yung mga ugat. Lalo na yung, hindi ko lang po alam kung ano ang salitang Bicol, pero sa Tagalog po kasi kilala siya sa tawag na mutha, yung purple nut sedge. Sinasabi yung pong talagang all year round, masipag siyang sumibol, na yung sa ilalim niya po ay may mga parang laman-laman. So yun po, at least po yun ay mas madaling natatanggal. And syempre po, yung mga nakatirang mga peste doon sa lupa na iistorbo po natin. So maghahanap, aalis sila at lilipat sila. So ang mangyayari, mas magiging favorable po doon sa tanim pag okay or maayos po yung pagkakahanda ng lupa. And yun po, maliban po doon sa sabi nga na nabanggit, lalo na yung mga tirahan po ng mga langgam, yung iba pa po, halimbawa may mga yung white grub or uok. So, yun po, naiistorbo din po siya at yun po mga iba pang peste na nandun. At ang kagandahan pa po, nababaliktad yung lupa. Kaya sabay na nai-sterilize po yung lupa kasi yung mga nasa ilalim pupunta sa ibabaw. So, ma-expose siya sa init. So, nai-sterilize na din po siya. So, yun po ang kagandahan po ng paghahanda ng lupa. So, ibig sabihin, ginagawa natin ang paborable ang kondisyon ng lupa para po maging maayos yung paglaki ng mga seedlings. So, ano daw po yung purpose talaga ng land preparation? So, nabanggit ko na din po yung actually doon sa land preparation, pagbigay ng definition ng land preparation. Pero ito po yung mga, sabi nga, naka-enumerate na purpose ng land preparation. So, to develop the proper soil tilth. So, ibig sabihin po, mas naihahanda po natin yung lupa kung ano yung pagkakabuhaghag na dapat, kumbaga, kinakailangan ng tanim. Kasi, halimbawa, si petchay, yung mga leafy vegetables, mas gusto niya, mas durog na durog yung lupa. So, yun po. Kumbaga, ibibigay mo sa kanya yung texture ng lupa ayon sa pangangailangan ng gulay. And syempre, kagaya ng nabanggit kanina, to control weeds. So, yun po. And, of course, to aerate the soil. So, binibigyan po natin ng tsansa o binibigyan natin ng pagkakataon si lupa na makahinga. So, to aerate the soil. So, kailangan po yan huminga pa rin. So, kailangan yan ng oxygen. Kaya kailangan pa rin po siyang bungkalin. Then, kung may mga inilalagay po tayo mga organic na, lalo na po yung mga compost, so, naihahalo po natin siya ng maayos. So, pag yan po ay naihalong maayos, ibig sabihin, mas magbibigay siya ng sustansya na kinakailangan ng
tanim. Then, dahil po maayos po yung pagkakabuhaghag, so ang nangyayari po, naiko-conserve din po natin, or sabi nga niyan parang natitipid yung paggamit ng tubig kasi nai-increase or nadadagdagan po yung kakayahan niya pong mag-hold ng tubig, yung tinatawag na water holding capacity. And syempre po, kung sa practice po, sa karanasan din, halimbawa ngayong medyo masukal po yung area at naihanda siya ng maayos, sa susunod pong cropping season, mas madali na kasi naihanda na siya ng maayos sa una. Then, of course, to effect the control of pests and diseases. So, yun po, mas nagiging epektibo po yung pagkontrol ng mga peste, pati po yung mga sakit, mga nagdudulot ng sakit kasi po maayos po nating naihanda yung lupa. And, syempre, ma-level, mapantay natin yung lupa. So, ibig sabihin, naiiwasan natin yung mga tinatawag na low and high spots. Kasi minsan, hindi pantay. Lalo na pag nilagyan siya ng mulch, mapapansin natin may mga bukol-bukol, may mataas, may mababa. So, ano na nagiging problema dyan? Syempre, yung mataas, hindi na nalalagyan ng, hindi siya hold masyado ng tubig, mas naiimbak yung tubig, yung ginagawa, yan ba nagdidilig, mas napapapunta doon sa mababang spots. So, ibig sabihin, hindi pantay-pantay yung supply ng tubig kasi nga hindi pantay yung lupa. So, kailangan pa din po natin pantayin po yung lupa. So, yan po. Paano ba isinasagawa ang land preparation? May nabanggit na po ako kanina na pag binanggit po natin ang land preparation, pumapasok sa atin ang araro, ang pagsuyod, sa iba pa nga ang tawag dyan pagbasag ng lupa, mas pagkalmot. So, depende po yung mga katawagan, depende sa lugar. So, ginagawa po yan dahil po doon so yung hahanda po ng lupa na ginagawa siya sa pamamagitan ng either manual or mechanized manipulation o yung tinatawag po nating tillage. So, ang tillage po ay may dalawang klase, yung primary tillage o yung plowing. So, si plowing po, pag sa Tagalog, yan na po yung pag-araro. Ibig sabihin, binibreak natin, binabasag nga yung lupa kasi kung matagal na siyang hindi ginagamit o kaya dumaan siya sa isang cropping season. So, ibig sabihin na dadasik yung lupa. So, kailangan po nating i-cut siya or basagin. So, sabi nga dito, also described as initial cutting of the soil. So, pag yan po ay nabasag na or nabungkal na, so, susunod na po dyan yung secondary tillage or harrowing. So, yan naman po yung sinasabing pagsuyod. So, ito naman po, dahil malalaki po yung pagkakapitak-pitak ng lupa, so, dyan naman po yung dudurugin na siya o pupulbusin para mas maging paborable po para sa pagtatanim. So, pag sa organic vegetable farming po, may dalawang klase daw. So, una po yung sinasabing highland o ibig sabihin nasa mataas na bahagi yung kanyang area. Ibig sabihin ito yung medyo nasa mabundok-bundok ng area. So, yan po pag ganyan ng mga area, syempre pag ihahanda ang lupa, hindi ka makakagamit ng mechanized or yung mga machineries, kundi lagi-lagi po yung mga pwedeng manual. So, sabi po, araro daw yung area, 2 ulit, tapos pag naararo na, then saka napupulbusin hanggang sa, pwede siyang ulitin, depende po doon sa klase ng lupa. So, hanggang sa, sabi nga, yung pagkakapulbos niya, yung hinahangad natin na pagkakapulbos niya ay nakuha na. Then, pwede pong gumawa ng single row or double row. Tapos, syempre, yung butas po o yung lalim, nakadepende po doon sa variety ng itatanim. So, halimbawa po halimbawa sili,
may sili na sadyang malalaki, so depende po yung size, sabi nga sa lalim, yung height, yung taas ng seedlings, ang lalim ng paghukay. Then pag lowland naman po, syempre yan yung kadalasan nasa kapatagan. So ang gagawin naman po dyan, di mag-clearing, tapos pwede din pong daanan po yung pagbubungkal, so pwede pong pag-araro. Tapos pag naararo na po, saka na po gagawin yung plat o yung sabi nga yung bed. Tapos pag nagawan na po ng kama or plat, syempre po ile-level or papantayin at dudurugin po siya. So yun po yung dalawang klase ng organic vegetable, paghahanda ng lupa para sa organic vegetable farming. So, meron pa po palang isa, yung backyard garden. So, ito po yung kadalasan na practice. Halimbawa, ikaw ay magsasaka ng talagang ang pangunahing pinagkukuhanan ng income ng pamilya ay yung palayan. So, si tatay yun ang focus, si nanay naman kanya naman yung backyard garden. Ito yung mga maliliit lang na ilang piraso lang ng plot. Minsan nga may containers pa. So kung medyo malawak-lawak pa ang area, lupa sa likod ng bahay, so gagawa ka na ng garden. Kaya nga sinasabi natin backyard garden. So gagawa ka din po ng plot niyan or nung kama. Lagi naman po suggested po na east-west direction. Bakit east-west? Kasi po yung pagsikat ng araw hanggang sa paglubog, dapat tinatamaan siya. Kaya lang kung bakit may bigay diin po pag sa backyard garden, kasi kadalasan po sa backyard garden, may mga sagabal, may mga kahoy, may mga punong kahoy, may mga bahay-bahay. So, hahanapin natin yung paborableng posisyon na magbibigay nga po ng pakinabang para sa tanim. At syempre po yung standard na size ng plot ay 1 meter by 10 meters. O kaya depende po sa area. So kung hanggang 5 meters lang po yung haba na kayang ibigay ng iyong area, pwede naman po. Pero yun nga po ang standard 1 by 10. Pero sabi nga, depende po sa area. Pwedeng umiksi. Wag naman po masyadong mahaba kasi nagiging problema, mas mahaba pa sa 10 meters. Ang disadvantage po, yung sabi nga, yung pag asikaso sa kanya, medyo mahirap na kasi yung pagtawid mo, 1 meter ba naman yung lapad, edi mahirap pagtatawid. So, yung taas daw po nung plot, rekomendasyon po ay at least nasa 8 inches. Para daw po, kung medyo may pagbahaman ng kaunti, hindi maaapawan yung plot. And pwede din pong mas tumaas pa siya kasi halimbawa po, kung halimbawa carrots ang itatanim mo, so dapat alam mo kung gaano kahaba yung carrots. Kung yung carrots mo ay ang haba ay isang ruler, ibig sabihin yung 8 inches kulang yun kasi ang isang ruler ay nasa 12 inches. So, dapat po, nakadepende din po sa itatanim. So, kung mga gulay lang na pinapakinabangan natin yung mga bunga niya at dahon-dahon, pwede po yung 8 inches. Pero kung gulay, kagaya nung carrots o kaya yung labanos na ang pinapakinabangan natin ay yung ugat niya mismo, dapat alam natin kung gaano siya kahaba. So, malalaman natin yan dun sa variety niya. So, yun po. Tapos po, i-level po yung plot. Lagyan po ng compost, saka ihalo ng maayos. Haluin ng maayos, kasama po yung lupa. So, yan po. May dalawang klase naman daw po ng paglalagay ng compost sa lupa. Merong tinatawag na surface of the soil at meron naman beneath the soil. Pag surface, so ibig sabihin sa ibabaw, pag beneath, edi halo yan sa ilalim. So, pag surface po, ang application rate niya ay minimum daw po ay 100 gram per square meter. Kaya ibig sabihin, sa isang hektarya, kailangan po natin ng 1,000 kilogram o isang tonelada. So, yun po. Turbocharger soil for faster improvement. So, ang pakinabang niya po, mas napapabilis po yung yung ibig sabihin yung epekto ng compost doon sa lupa, mas mabilis.
Pag beneath the soil naman, pag naihalo daw po, so yun po, kailangan mo po maghintay ng 2 linggo bago ka mag-transplant or maglipat tanim. Dahil kailangan mo pong hayaan muna yung mga microorganism na ma-decompose doon sa lupa at siya yung maging, sabi nga, maging organic matter. So yan po. Tapos po, pagkatapos mo pong maihanda yung lupa at malagyan po ng compost, so yun po yung mga usong-uso na ngayon. O sabi nga, kung bakit siya nauuso, kasi nakita ng mga magsasaka na malaki yung pakinabang ng paggamit ng practice na ito. So yun pong tinatawag nating mulching. Yung mulching po ay isang proseso ng pagdagdag o paglagay ng material sa ibabaw ng lupa. So, lalong-lalo na pa sa garden. So, may 2 klase po ng mulch. Yung organic saka inorganic. Pag sinabi po nating organic, yan po yung mga pwede pong rice hull, yung ipa, yung dayami, yung sawdust, yung mga tuyong dahon, minsan nga po yung mga tuyong dahon ng saging. So, yun, o kaya ano man po mga, kahit po yung mga, sabi nga, yung sa landscape, makikita natin na yung pang-cover niya para maiwasan yung bilis ng pagsibol ng mga damo, ang inilalagay po nila ay mga pebbles. So, organic po yun. Pero pero syempre, pag sa garden, hindi po natin siya gagamitin. Sa garden naman po, pwede na po yung mga agricultural wastes na available sa paligid. Pero kung gusto naman po natin na hindi tayo ulit-ulit na naglalagay ng mulch, pwede naman pong gamitin yung inorganic na mulch, yun pong plastic. So, ano po yung ang common pong plastic na nabibili sa merkado ay yun pong kulay gray at baliktaran, kulay gray sa kulay itim. So, yun po. Paano ba ang paglalagay? Ay ano ang pakinabang ng mulching? Siyempre po, protection siya sa lakas ng ulan, yung bagsak ng ulan. So, yun po yung kagandahan niya na hindi direktang tinatamaan yung lupa, lalo na kung malakas. Kasabay po niyan, dahil nga hindi siya direktang tinatamaan ng lakas ng ulan, ibig sabihin din po, naiiwasan niya yung erosion o yung pagguho ng lupa. And kung ano man po, kung hindi man maulan, halimbawa nagdilig ka, nami-maintain niya po yung moisture content kasi may takip po yung lupa. And nakokontrol din daw po yung temperatura. Siyempre, nakokontrol din po yung damo kasi paano nga yan, nakabalot yung plat. So, nalilimita po yung pagsibol. Hindi paborable po sa damo yung pagsibol. So, kaya nakokontrol siya. Tapos, kung organic mulch po ang ginamit, syempre po, alam ba, pag nabulok na po yung mga agricultural waste, kagaya ng mga ipa, dayami, so nakakadagdag po siya sa sustansya doon sa lupa. And nababawasan po, sabi nga, nababawasan po yung populasyon daw ng mga insect pest kasi, di ba, may takip siya, minsan nag-i-induce or nag-i-increase kaunti yung temperatura niya. So, hindi po natutuwa yung mga insekto po sa ilalim na mainit. So, namamatay po sila dahil sa init. Then, pag namumunga na po yung mga gulay, napoprotektahan po yung gulay na yung mga prutas niya na direktang tumama sa lupa. So, yan po yung benefits ni mulching. So, paano daw po ang paglagay ng plastic mulch? Ang dapat pong tandaan, ang gray po ang nasa ibabaw, yung black po ang nasa ilalim. Bakit po? Kasi po yung gray po, madami po yung pakinabang niya. Sabi nga, isa sa pakinabang niya, nakakakontrol siya ng peste. Kasi nasisilaw po. Tapos kung bakit sa ilalim po yung itim, kasi po nami-maintain niya po yung temperatura. So, ang gagawin po, siguraduhin lang po na pantay talaga yung kama o yung garden plot. Tapos po, i-unroll yung plastic.
So kung halimbawa ang haba ay hanggang 10 meters, so dapat po hanggang 10 meters po yung haba niya. Then may dalawang paraan po para sabi nga nakaplasta o nakapantay talaga yung plastic mulch. Pwede pong gamitan ng bamboo sticks. Ang ginagawa ko nga para makatipid na sa trabaho, sa labor, bumibili ako ng huyo, yung huyo po yung ginagamit sa pag pantali sa nipa. So yun po, pinuputol-putol ko po siya, halimbawa mga isang dangkal, yun po ang ginagamit ko na pang clip. O kaya po, pwede naman po na ang pangtabon doon sa panabi ng plastic mulch, yung lupa. So, yan po, may mga paraan po para, yun ang purpose po niyan para syempre pag mahangin, hindi po siya ililipad. And lapat na lapat po siya sa lupa, mas maganda po siyang tingnan. Then bubutasan po, ang pagbutas po sa kanya, iba't ibang paraan. So pwede pong gumamit ng lata na may uling sa loob, yung nagbabagang uling. Pwede din naman pong gumamit ng kutsilyo lang, tapos meron kang malaking lata. So yung size po ng butas nakadepende po sa size ng tanim. So yan po, pwede din pong lata, tapos ididiin mo lang siya, iikot ng kaunti, nabubutas na po. Pwede din naman pong lata din o kaya kung anumang bilog na available, pwedeng kutsilyo. So, yun po. Medyo matagal lang ang trabaho pero pwede. So, yung distansya po ng pagbutas, nakadepende po doon sa distansya ng halaman. So, sabi nga po, ang distansya daw kasi may ang general rule of thumb is to space plants according to their expected width at maturity. So, yung sabi nga niyan, yung inaasahan na paglaki niya or paggulang niya, yun yung magiging size niya. Kaya kahit po sa mga punong kahoy, yung planting distance, nakadepende po doon sa canopy. So, kumbaga yung lapad, yung size ng paglaki niya, so, yun po yung nagiging basihan po ng planting distance. So, meron pong planting distance na pwedeng masyadong malapad, pwede ding hindi gaano malapad. Nakadepende po yan sa panahon. So, pag sobrang init, okay lang po na medyo malapit-lapit sila sa bawat isa. Kasi anyway po, mainit naman. So, ibig sabihin, lahat, pantay-pantay pa rin po nilang makukuha yung sikat ng araw. Pero po pag hindi mainit talaga, medyo maulan, so medyo dumidistansya po siya, may layo yung distansya niya para lahat pa rin po makareceive ng sunlight at hindi po siya mag-overlap kasi pag nag-overlap po, ang kadalasan puro dahon na lang, hindi siya namumunga at napapaboran po yung mga peste. So may mga sample lang po na planting distances ng gulay. Pag mga direct planting, so halimbawa si snap beans o yung bagyo beans na kilala natin, 20 cm by 20 cm, ibig sabihin 20 cm yung between hills niya, between plants, at 20 cm naman po yung distansya niya sa mga rows or sa mga linya. Pag sa pipino naman po, isang ruler. So, ibig sabihin 30 cm by 30 cm. Pero po pag mga direct po, so halimbawa si petchay, mustasa at litsugas, so meron pong 20 cm between hills at 25 cm between rows. Pero po pwede pong mabago ang mga planting distance ayon po sa variety niya. Makikita po natin yan sa pakete ng mga binibili nating vegetable seeds. So kung ano po yung rekomendasyon doon, yun po yung ating dapat sundin. So yun po. Kung titingnan po, halimbawa, balik po ako doon sa direct planting, si radish. So, kung mapapansin po, si radish, tapos si carrots, hindi po siya kagaya nung mga yung mga pipino na gumagapang, kung makikita natin, malawak ang inaabot nilang, malawak yung nasasakop nilang area or space. Tapos pag yung pag mga direct
transplanted po pala, may ganun din sila pag lumaki sila, may sinasakop talaga silang malinaw na space. Pero paano naman po si radish saka si carrots? So wala naman pong pinagkaiba. Makikita din po natin yan sa pakete ng vegetable seeds. Meron po siyang rekomendasyon kung gaano ka lawak yung distance niya doon sa mga kahilera niyang tanim, tapos yung sa rows. So halimbawa si radish po, ang recommended po na planting distance dito ay 25 cm by 25 cm. So ibig sabihin po, hindi aabot sa isang ruler. Tapos, yun po yung ano niya. Pero pwede din po mabago yan kung nakadepende po doon sa variety. Si carrots, ganun din po. Sabi po, 10 cm by 10 cm. So, medyo ibig sabihin, mas makapal-kapal yung dahon ni radish, kaya 25. Si carrots naman, medyo mas patayo kasi talaga yung mga dahon niya at maliliit pa yung mga dahon niya. So, kaya okay po siyang 10 cm by 10 cm. So far po, as per experience, talagang kahit anong variety yata ng carrots na naitanim namin, 10 cm talaga by 10 cm yung nire-recommenda niya na planting distance. So, yun po. Yung lalim, pwede pong mabago yung lalim, depende po doon sa variety niya, kung mahaba siya or maiiksi. So, si tomato po saka eggplant, siya po yung transplanted, ang makikita po na yung rekomendasyon po na planting distance ay 60 centimeters between hills and 100 cm between rows. Ibig sabihin, yung lapad niya, yung distansya niya doon sa isa ding tanim ay nasa 2 ruler. Pero pwede din po yan umiksi kasi meron din pong rekomendasyon na 50 by 50 cm o kaya 50 by 75. So, depende po yan doon sa variety. Pag mga cabbage po, Chinese cabbage at cauliflower, ang planting distance niya po na recommended ay 30 cm by 30 cm. So actually po si Litsugas, ganoon din po. May mga variety po, lalo na yung mga loose leaf na kadalasan ay naitanim ko na, halimbawa si Grand Rapids, si Fanfare, si Lolyo Rosa, si Lolyo Bionda, hindi ko na po sasabihin kung anong kumpanya yung may gawa sa kanya. So, yun po ang rekomendasyon niya po ay 30 cm by 30 cm. So, yun po, pag yun, may mga nagpa-practice po na hindi nga isang dangkal yung distansya, pwede po yun. Kaya lang po, ang kapangitan pag masyadong malalapit at hindi mo nasunod yung recommended planting distance, hindi niya na-achieve or nakukuha yung talagang size niya. So, kaya halimbawa kahit po sa petchay, dito po sa Bicol, oo, kitang-kita ko po na talagang may malino na planting distance ang petchay. Kaya, yung petchay po ay malalapad yung dahon, tapos nagagamit pa siyang pambalot sa mga malalaking isda, yung halimbawa sa tilapia. Pero po sa ibang region, ang nakikita ko pong practice nila pag petchay, yung parang drill method. Ibig sabihin po yung ibinubudbud lang siya, tapos hahayaan lang po siyang sumibol, walang gagawing thinning. So kaya po ang liliit po nung petchay, hindi mo siya magamit na pambalot sa isda. So yun naman po. Tapos kadalasan po, pag ganyan po yung siksikan yung distansya niya, mas mahaba po yung kanyang tangkay, kaysa po parang mas humaba yung tangkay, mas naging kaunti po yung kulay green yung dahon niya.
Samantalang dito sa Bicol, dahil nga ang kilala nating gulay ay yung petchay kesa doon sa mustasa. So, si petchay po dito, mas maiiksi po yung tangkay niya o yung pitsol. Tapos po yung dahon niya ang mas lumalapad. So ganun din naman po yung epekto sa ibang leafy vegetable. Halimbawa si litsugas, pwede din naman po siyang dikit-dikit yung planting distance. So, sabi nga niyan, kahit may rekomendasyon, minsan nasusunod pa rin yung farmer kung ano ang gusto niyang planting distance kasi sabi nga para ma-maximize daw yung paggamit ng area. So, ang nangyayari po, yung litsugas po, ang kapangitan po sa litsugas po, pag yan po ay ang kadalasan po ang loose leaf ay nasa 45 days. Pag siksikan po siya, tumataas yung tangkay niya, nagiging maliit po yung dahon. May mga sabi po pag tumaas yung tangkay niya, hindi na nagiging sabi nga lasang litsugas yung litsugas kasi pumapait siya. So yung tinatawag pong bolting. So kaya kailangan pa rin pong sundin kung ano yung rekomendasyon na planting distance para ma-achieve niya yung size niya and umiwas po doon sa bolting. Pero pwede naman po yung sinasabing bolting, yung paghaba lang ng tangkay, so tumataas lang yung tangkay. Pwede din naman po yung factor kasi dyan, hindi pa yung planting distance, kundi po baka hindi niya na-achieve yung temperatura, yung climatic requirements na sinasabi. Pero kung pag-uusapan po natin yung planting distance, so mas maganda pong sundin pa rin yung planting distance para ma-achieve natin yung desired natin na size nung tanim. So, same with doon din po sa iba pang gulay. May mga kailangan pong sundin na planting distance para ma-achieve po natin yung sinasabi nating size niya kahit po sa pamumunga ganun din. Kasi pag nangyayari po nagsiksikan sila, so imbis po na bumunga siya agad, nagiging yumayaman siya sa dahon, puro dahon na lang. Kung after tayo doon sa bunga. So, bubunga man siya, medyo delay, tapos minsan, sasabihin pa natin, yung picture doon sa pakete ng gulay, malalaki yung bunga niya. Bakit kaya yung bunga nitong tanim ko ay maliliit? So, parang baka masisi pa natin yung pakete, yun pala, ang problema, yung practice natin, hindi natin nasunod yung rekomendasyon. Pero isa lang po pagsunod sa planting distance, isa lang po siya sa nagiging dahilan kung bakit po, halimbawa, hindi natin nasunod yung planting distance, hindi natin na-achieve minsan yung size. Pero kung na-achieve man po natin nasunod din po natin yung planting distance, pero hindi po natin na-achieve yung size, baka po may iba pang dahilan. So, yan naman po ay mapag-uusapan doon sa Learning Outcome 3, tungkol po doon sa maintenance, paano na ba inaalagaan ng mga tanim. So, yun po ang mga dapat pong tandaan. So, yun po, baka, sabi nga po yan, pag na-ready na po yung area, nalagyan na po natin ng mulch, yung sabi nga niya, pwedeng plastic mulch or organic mulch, tapos, ready na din, alam na po natin yung planting distance. So, ibig sabihin po, pwede na po tayo maglipat ng tanim o yung tinatawag na transplanting. So sa pagta-transplant po, nabanggit na po yan sa Learning Outcome 1, kailangan niya pong dumaan muna sa hardening. Ang hardening po, yan po yung sinasabing pagpapatibay sa seedlings. Dahil nga po ang mga seedlings po ay nakalagay siya doon sa medyo lilim na lugar o kaya nasa greenhouse o kaya nilagyan lang siya ng may 4 na poste tapos may net po siya. Ibig sabihin hindi siya direktang nasisikat na tinatamaan ng sikat ng araw. Tapos bigla mo siyang ililipat sa sa open area. So ano kayo mangyayari? So makikita natin
okay naman yung seedlings kasi nasa tamang edad na siya. 4 na linggo na siya. Alam ba yung sili, kamatis sa talong, 4 na linggo siya sa seedling trays. Okay na siya, talagang maganda na yung ano niya, yung laki. Tapos inilipat ko lang, biglang namatay. Siyempre po mamamatay agad, ay mamamatay talaga, lalo na kung mainit na mainit ang panahon. So, kaya nga po pag naglilipat po, nagta-transplant po, kadalasan po, kung kakaunti lang naman, lalo na kung backyard lang, mas maganda po na late in the afternoon po yung pagta-transplant para sa magdamag po nakaka-recover pa siya. So sa pagtatanggal po doon sa sa seedling trays, so ang practice po ng iba, itinutulak po ng daliri, hinlalaki yung doon po sa ilalim yung puwitan po nung, 'di ba ang seedling tray may kanya-kanyang, may mga partition siya. So tinutulak lang pataas tapos inaalalayan po. Halimbawa, ang gamit mong pantulak yung kanang kamay, yung kaliwang kamay naman po, yung daliri, yung hinlalaki at hintuturo, nakahawak po doon sa may base nung seedling. So itutulak po siya dahan-dahan. Tapos paghawak mo na po yung sa may base o yung sabi nga niyan yung puno, isasalo mo na po yung natitirang 3 daliri kasama syempre yung palad doon po sa nakuha mo. So yun na po yung gagawin mo para mailipat. Pero bago mo po siya mailipat, dapat nasiguro mo na yung paglilipatan po nahukayan nahukay na siya ayon doon sa hinihinging lalim, at pwede din naman pong lagyan uli yun ng compost o kaya ng organic fertilizer yung base po nung hinukay na lupa. Then saka na po ilalagay yung seedlings, tapos po tatabunan siya, tapos medyo ipipress po siya ng kaunti. Wag po diin na diin, kundi ipipress lang po siya ng kaunti tapos sa paglalagay po pati isiguro din po na tuwid yung pagkakalagay ng seedling. Kasi nakikita ko po sa mga estudyante ko, pag hindi ka magde-demo ng maayos, basta lang mailagay, minsan tuwid naman yung puno nung seedling, minsan makikita mo bakit ito nakatagilid na. So yun pala, hindi niya nailagay ng maayos. So yun po, kung halimbawa po ang gamit naman ay seed box, so o kaya kahit seedling tray po gamit. Ang practice ko po, may stick lang po ako na ang lapad po nung stick ay mga hindi nga po siya 1 pulgada. Actually, yung huyo, nagagamit ko din siya na pinuputol ko lang siya ng kaunti, mga yung parang yung ang haba po nung stick ay parang yung sa ice drop po baga. So yun po yung haba niya lang, pero yung lapad pwede po yung sa ice drop din, yung kagaya po ng lapad ng ice drop. So parang itutusok ko lang po siya doon sa tabi nung hole nung butas nung kanyang seedling tray. Tapos pag medyo parang dikit na dikit po yung growing media kasi nakapulupot na po yung ugat. Medyo parang paikot ko po siya, parang medyo niluluagan ko yung pagkakadikit ng growing media doon sa seedling tray. Tapos po, hindi ko siya, yung pong habang nakatusok po yung stick, dahan-dahan ko po siyang iaangat kasama na po yung growing media na yung natataniman po nung seedling. So dahan-dahan po, pero dahan-dahan siya na nakaalalay. Kagaya po kanina nung pagtulak, kung ang nakahawak po sa stick yung kanang kamay, nakaalalay na po yung kaliwang kamay, yung daliri, doon po sa base or sa puno nung seedling. Tapos po, pwede din naman pong saluhin na rin nung 3 daliri at nung palad. Pero pwede din naman po na habang nakahawak ka dun sa puno, yung stick po, hindi mo aalisin. Nakapatong po yung lupa doon po sa stick. Saka mo siya ilalagay po doon sa
butas. So, may mga ano, yung pag seed box naman po ang gagamitin, yun po, dapat po pwede na din naman siya yung sinasabing blocking. So, ibig sabihin po, yun po yung parang ginagayatan mo po yung mga in between. May mga block na siya, nakaguhit-guhit na siya para at least pag ilipat mo na po yung tanim, ganun din po. Parang i-slice mo lang mga nakakwadrado na, ng mga naka-square na. So, pwede mo na din po siyang kunin. Pero dahan-dahan din lang naman po. Kasi sayang nung paglagay mo ng parang block or yung guhit, mga kwadrado, na ang madadala mo lang naman pala yung puno, tapos ugat, natanggal na po siya sa lupa. So, ibig sabihin po yung blocking, dapat ginagawa siya pag malapit ng ilipat. So, halimbawa, kung siya ay apat na linggo, so mga pang-apat na linggo niya, kumbaga after 3 weeks, na-i-block mo na po yung yung sabi nga niya, nasa seedbed, pwede din po sa seed box. Pero nakakita po ako niyan, hindi ko lang po alam kung available siya dito sa Pilipinas. Pero nakita ko po siya sa Shopee, may nabibiling panghulma. Halimbawa, nasa seed box po siya, parang panggawa po ng hollow blocks ang style niya. So, nakatambak po yung lupa. Doon na po, ilalagay mo, ihuhulma mo po yun. So, yung nahulmahan niya, parang may butas, doon na po yung lagay ng tanim. Kaya po, mangyayari, pag ililipat siya, mas madali na kasi naka-ready na po siya, naka-square-square na siya. So, yun po, marami pong mga bagong gamit ngayon sa kung halimbawa seed box ang gagamitin mo. Kaya lang, hindi ko lang po kung available na din po siya dito. May nakikita po ako sa sa Shopee, sa Lazada. Pero medyo hindi ko pa siya common na nakikita sa ibang farmer. Talagang seedling trays po yung mga ginagamit pa ng mga farmers. Yung mga panghulma-hulma hindi pa kasi medyo matrabaho siya kasi iisa-isahin mo po, parang maghuhulma ka. Tapos saka ka magtatanim. Tapos yun po, medyo mahirap yung kung hindi ka sanay. So, minsan natatanggal po sa lupa yung seedlings. So, yun po yung then transplant po, pag transplant, syempre, kung hindi bagong ulan, edi pagkatapos mo mag-transplant, diligan. Tapos para iwas po sa stress, sabi nga niyan, although na-harden siya, napatibay mo na siya, pwede din naman po siyang lagyan po ng mga protection muna. So, ang napaka-common po yung paggamit ng sahan ng saging. So, yun po, pwede naman po mga ilang araw lang po yan. Depende po dun sa tibay ng seedlings at tibay ng pagkakalipat tanim. Kasi minsan pag hindi ka praktisado, hindi ka sanay, minsan ang nagiging dahilan yung stress nung pag-transplant mismo, paglipat. Okay si tanim pero hindi ka gaanong maayos sa pagta-transplant, nai-stress, nabubugbog po yung seedling. Kaya medyo mahirap or hirap siya sa pag-recover pag siya ay nailipat na. So yun po ang transplanting. So, yan po. Pag nagta-transplant po, kailangan po isiguro po na may mga naihanda kang protection para sa kanya, kagaya po ng sahan ng saging. So, hanggang dyan lamang po tayo muna. Kasi sa susunod po, pag-uusapan na po natin yung pag-aalaga na mismo ng mga naitanim natin. So, yan po itatalakayin po sa Learning Outcome 3 o yung Perform Plant Care and Management. Diyan po pag-uusapan yung paglagay ng pag-abono, pagdidilig, yung sinasabing paglalagay pa ng balog o growth training activities, so paglalagay ng stick. So, yan po ang susunod nating tatalakayin sa ating po muling pagsama-sama para sa
produce organic vegetables. So yun lamang po. Sa muli, salamat po sa pakikinig at sa masigasig po na pagdalo sa ating School on the Air on Organic Agriculture. Magandang umaga po ulit. Yan, maraming salamat Ma'am Emily ng TESDA R5 sa pagtalakay sa LO2 regarding sa producing organic vegetables. Okay, so ayan mga farmer enrollees, marami na naman po ang nadagdag sa ating kaalaman at marami tayong nakuha dun sa talakayan na yun. So napakahalaga po nun. Okay, so bukas po sa araw ng Sabado ay pagpapatuloy po natin ang talakayan sa LO3 sa paksang producing organic vegetables pa rin po. So sabi nga ni Ma'am Emily, ito pong ating talakayan sa producing organic vegetable ay medyo mahaba-haba po ito. Okay? So ayan, napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DAP-LGU ng Camarines Norte, OPAG at ang 12 LGUs ng Camarines Norte. Sa aming Center Director, Ma'am Elsa, ang aming chief si Ma'am Prime ng IS, at nakasama natin sa technical side si Kuya Chan, at syempre si Miss Joy Dean, ang ating admin staff ng IS. Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Bukas po araw ng Sabado, 9 to 10 ng umaga po tayo ha. Medyo maaga po tayo ng isang oras. Okay? So same station pa rin po. At ito po ang inyong likod, si Kuya Mike, na nag-iwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe and stay healthy. Let food be your medicine and medicine be your food. Sa OA, we are all okay. Just mabalas po.